nila ibinubuhay kung ano ang tinutunan ng Espiritu. Nag-embrace ito sa tinatawag na prosperity gospel. No offense, instead of finding God in going to church. Hello, welcome po sa ating programang The Bible Cafe. Si Pastor Rameses po ito, Ram for short, Gamboa ng Calvary Chapel, Baguio City. At one of the hosts dito po sa ating program, welcoming you po sa ating Thursday episode. Salamat at knowing that you are there joining us for the whole duration ng episode na ito. Salamat po at nabigyan na naman tayo ni Yahweh ng pagkakataon to continue ito pong ating 5 days a week na program. Tinatalakay ang salita ng ating Panginoon and also things na important po sa inyo. For one is something that you want to know or ask regarding sa Bible. Kaya salamat at welcome for today's episode, and may Yahweh bless even yung buong mga panahon natin dito sa episode na ito. Welcome po. Welcome po kayong lahat. Kami po ay nagpapasalamat muli. At nandito na naman po tayo sa programang Bible Cafe. Hatid po sa inyo ng Leader News Philippines in cooperation po ng God's Church Calvary Chapel. Ako po si Brother Fernan at muli welcome. At inaantay po namin ang iyong mga questions, mga kung ano man ang nasa isip po ninyo patungkol po sa Bible ay pwede po ninyong yan ay masend po sa amin. At later on ay no, makikita po ninyo yung mga numbers po dyan, globe at saka smart, pero sabihin ko po ito, no, ang yung kung kayo po ay globe users, ang number po ay 0927-494-2175 0927-494-2175. At kung smart user naman po kayo ay 0949-736-5000. Yan po, ano? At sige po at babati rin sa inyo, isa pa namin kasama dito. Hello, magandang gabi po sa inyong lahat. Nawa ay manatili po kayong magsubaybay sa aming programa sa mga susunod na sandali. Salamat po at patuloy tayong samahan ng ating Panginoong Yahweh sa ating gagawin. Yan po. At sige po, at kung gusto niyo pong makisunod sa pagbabasa po ng ating regular na talakayan bago namin ma-receive yung mga questions ay dito po sa Proverbs chapter 3 po tayo at mag-umpisa po tayo sa verse 19 hanggang sa 22 po. Can I read now, Pastor? Opo, absolutely. Yeah. Ang sabi po niya sa verse 19, "The Lord by wisdom founded the earth. By understanding He established the heavens. By His knowledge, the depths were broken up, and clouds dropped down the dew. My son, let them not depart from your eyes. Keep sound wisdom in discretion, so they will be life to your soul." Yan po, Pastor. And grace to your neck. Yung Ayun. part niya. Sorry, na-miss ko yan. Opo. And grace to your neck. Yes. Alright, salamat po Brother Fernan for reading our proverb of the day. Ayan. Ang dito merong gustong iparating sa atin ang ating Panginoon, of course through Solomon, on what is wisdom of God, what is understanding, and what is knowledge. Ang sabi po niya sa 19, "The Lord by wisdom founded the earth. By understanding, He established the heavens. By His knowledge, the depths
were broken up, Mhm. and clouds dropped down the dew. Now, mapansin po natin, ang sinasabi niya po dito, basically what was involved during the creation. Mhm. Ano po? Unang-una, yung sinabi niya, minention niya yung heavens. Yes. Of course, we're talking about all the planets that we see from where we are, dito sa planet Earth, the heavens. By His knowledge, the depths were broken up. Ibig sabihin na sa kanyang kaalaman na something He did Mhm. dito sa ilalim naman natin. Okay, sa ilalim natin. And now, ang sabi niya sa second part ng 20, and clouds drop down the dew. Ito pong creation ni Yahweh sa mundo at saka sa kalangitan, ang kasama po niya ang naka-incorporate, ika nga, ang wisdom, ang understanding niya, ang knowledge niya. So, we are talking about the same wisdom, understanding, and knowledge that He offers ang mga tao. Mhm. This is what he wants King Solomon to convey sa atin. Imagine, no? Yung kinds of wisdom, kind of understanding, and kind of knowledge na how He put everything together, even Yahweh Himself. This is the same wisdom, understanding, and knowledge that He offers us. So, of course, andun yung we start from the basic, pero the more you get into the Word of God, understanding natin sa Panginoon is the more we gain of these things. Pero what are these things really? Well, number one, yesterday's episode, we talk about how valuable ang wisdom ng Panginoon. Actually, you put all together, sabi niya nga, yung desire mo bilang tao, mas mahalaga yung maposes mo ang wisdom Yes. ito. Ganun po ka, kumbaga, it is a nuclear, something like that. Yan lang ang maisip kong yung, ano siya, yung so potent na magkaroon na that you can actually possess ang wisdom ng Panginoon. I really believe this is what He's trying to convey sa atin. Now, ngayon pumasok ang idea, yung knowledge, wisdom ng tao. At basically, ito po yung nakikita natin sa paligid natin eh. From ito pong camera na ginagamit natin that you see us and we see you even sa mga gadget. This is wisdom of man. Ano po, itong microphone. Ito basically saturated po tayo ng wisdom of man. But then the problem is sometimes we bank more sa wisdom ng man more than sa wisdom ng Panginoon. Mhm. How can we compare the two? Well, ang wisdom po ng ating Panginoon is organic. Mhm. Organic po siya. Kumpara sa wisdom ng tao, it's actually synthetic. Kaya ngayon ay pumasok yung even sa pagkain natin, pumasok po itong mga GMO, yung mga genetically modified organism na ang gaganda, malalaki ang bunga and everything. Unfortunately, ang mga farmers ngayon, they set aside na yung mga dating approach pagtatanim ng all I know is corn, pero I'm sure even sa rice ay pinasukan na po nila. Pero ngayon, pag bumili ka ng seed na corn seeds, ito po ay 100%. Tutubo siya, 100% mamumunga po siya. Ayan. At magaganda, malalaki yung bunga niya. But the problem, yung mga butil, hindi po siya pwedeng itanim. Kasi pag itanim mo yung mga naging bunga ng GMO, ano po, yung magiging bunga nila, ano sa Tagalog yun, Brother Joseph, Brother Fernando, bungal. Yung hindi buo yung kan. Opo, hindi siya buo-buo. You see, that is synthetic.
Hindi po siya lasting. It's only good for the first. It's only good for the second, but naturally, obviously, yung mga susunod Not ay you cannot count on it. But the wisdom of God that He's trying to offer us, convey sa atin, if we possess it, it is good for forever. Mhm. It's good for this life, and it is even good and better for the life to come. Yes, Yun po okay. ang wisdom. Kaya imagine, incorporate niya ang wisdom, itong heavens, itong depth, yung lalim, yung cloud sa atin, tingnan po natin, yung tubig, i-extract, evaporate niya, babalik ang ulan, o dito, he talks about the dew. That is something that was composed by His wisdom, understanding, and knowledge. It is a cycle for a long time that will continue to exist. Mhm. Dito po, merong may naalala akong isang politician dito sa Pilipinas. At one time, mayor po siya. At and then naging presidente siya ng Pilipinas. I'm not talking about Duterte po, si President Duterte. There was another mayor before his time na naging presidente. Dahil maliit yung kanyang sinasakupan na city, bigla siyang naging presidente. Ang kanyang mga approach, yung kanyang mga batas ay immediately dali-dali siyang nagbibigay ng mga kung ano yung gagawin. Just because nasanay siya dun sa city lang yung kanyang pinamumunuan. Tama po ba yan, Brother Fernand? Yes. Nasasakupan niya. Nasasakupan niya. And then all of a sudden, naging bansa siya. So, hindi siya sanay na meron po siyang iuutos na along the way ay bumabangga po. It doesn't serve the country as tulad nung dati city yung kanyang. Ganun po ang tao. Sometimes if we rely sa wisdom natin, short lang siya. Doon lang sa perimeter na yun lang nakikita natin. Yun lang alam natin. Pero pag lumampas po siya doon, we do not know kung anong magiging outcome. Sure, we want all to be successful sa buhay na ito. We all want to see the good things to happen sa ating buhay. Pero ang tanong is, ano po yung approach natin pong ginagamit to accomplish that? Kung pong simply ang wisdom natin, ang ating inu-utilize diyan, babangga po yan. Hindi po siya maglalast, or maybe sometimes meron po siyang yung kumbaga yung babangga siya sa mga tao o mga prinsipyo ng Diyos mismo, pero all you want is something that will serve you or serve us. Yan po yung kaibahan ng wisdom ng Panginoon. Yes. Siya naman, dahil tested sa kanya ang wisdom niya, through His Word, through the Holy Spirit, na meron pa tayong Parakletos, even tayong nasa under sa New Covenant, ganito na lang po ang kanyang desire na mapasa atin itong wisdom. Pag na-possess natin yung wisdom ng Panginoon through His Word and through the help of the Holy Spirit, what will happen is yung mga decision natin, yung mga direction natin sa buhay, lasting po siya. Hindi po siya in a small coverage na hindi natin nakikita kung anong magiging effect niya. Salamat po, Amang Diyos, at you are so kind to offer us this kind of wisdom. Tested po ang wisdom ng ating Panginoon. And then, ang sabi po niya sa 21, verse 21, kung if you just happen to join us, ay nasa Proverbs chapter 3 po tayo. Verse 21, "My son, let them not depart from your eyes. Keep sound wisdom and discretion, so they will be life to your soul and grace to your neck." Those, yun ang magiging
magiging epekto ng when we possess the wisdom, understanding, and knowledge. Mhm. Actually, parang pag ganun siya wisdom, understanding, and knowledge. As we talked about yesterday, if we have the knowledge and our heart remains humble before Yahweh, then we get understanding. And then once we understand the things of God, obviously, He grants us yung wisdom niya. Beautiful. So ano sila? Sabi ni King Solomon, "My son, let them not depart from your eyes." Ibig sabihin, everything that you do, ay make sure, lalo na sa ating pong mga evangelicals, everything that we do, we desire, and we pursue, isn't it we check that muna kung ito ay according sa ating Panginoon. Yan ang pagiging evangelical Kaya lang, sometimes, nagagamit yung ako evangelical, sabi nila, dahil lang hindi sila Protestant o hindi ganun yung religion nila. But the true evangelical person is, wala po siyang pinupurso sa buhay na ito unless hindi niya nakikita na it matches kung ano yung tinuturo ni Yahweh sa kanyang salita. So, my son, let them not depart from your eyes. Keep sound wisdom and discretion. And what is wisdom and discretion? Sound wisdom and discretion, that's the wisdom of God. 22, so they will be life to your soul and grace to your neck. Life to your soul. Kumbaga, ito na mismo yung magsusustain sa ating mga kaluluwa, and grace to your neck, sabi niya. Ibig sabihin ay grace speaks of you will be abundance in anything and everything that you need to know, and the approach mo sa buhay na ito nandyan lang sa iyo. Yun po ang ating Proverbs of the day. Hopefully ito po ay nag-minister po sa inyo. And now, kung meron po kayong mga reaction or question dito, you can always comment dyan sa ating comment box, or just send us kung ano po yung gusto ninyong topic or subject na you want us to talk about for this episode. Okay, salamat po Pastor sa inyong paliwanag, at kung napansin po ninyo ay niwasan muna namin yung greetings at pumunta kami rito dahil alam namin na excited kayo. Kasi may kumatawag na at meron pala siyang question na ikapan dito, ibabato. So anyway, before we'll go further dun sa nabanggit ni Pastor, of course, I will greet my wife, Malu. Tumatawag pa siya at ito, meron na nga, kaya pala tumatawag siya, meron siyang kaagad na mga question. At of course, sabi niya, kasama ko si Isaac dito. At 3:30 p.m. 3:30 a.m. sa kanila. Ayun. Ayan. At include ko na rin yan ang pagbati kay Marie Chris Canlas dyan sa Venice, Italy. Yes. At kay Berontamo dyan sa Japan. Of course, kay Don Vergara, kay JB, kapatid ni Ren, at kay Seb. Ayan, at of course, I won't forget Carla and June Guerra dyan po sa California, including yung children nila, si Stella, Isaac, at Vivienne. At mention ko rin si Architect Judy Alabanza na halos sa buong araw ay kasama kami, at kaya na-late ako dun sa Bible study. Alright. At ganun na rin kay Ronald Agbuya. Ayan, at Buya ka. ayan, Agbuya ka. Buya is to watch Pastor, yung Agbuya is to watch. Agbuya? Yeah, Agbuya is to watch. Ayan. Okay. Ayan, so bago ko bigay yung katanungan ni Malu, ay gusto ko ring bigyan ng time ang aking makasama rito na babati rin sa inyo po, Pastor. Ano po, nasilip ko lang kanina, nanonood yung kapatid ko, si Ate Nenet sa Nueva Ecija. Nasilip ko po sa Facebook. Ayan. Magandang gabi, ate. Yeah. Patuloy ka lang manood at wala namang tuturo dito na hindi tama, kundi lahat ay galing sa salita ng Diyos lang. Yes. Okay. Nandito rin si Wilma Kayaban. Yes. Ayan. That's my friend. Ayun. Sir Vilma, kumusta? Yeah. Welcome sa ating
Thursday episode. Ayan. At si Lilia Gadi, sabi niya, hello bro Fernan and bro Joseph and Pastor Ram. Hello Salamat po. sa Yes. inyong Absolutely. pakikinig at pag-tune in sa programa pong ito. At si Tanya Vergara Adrias, hi brother Jonathan Madrona and family from Japan. Nagpapabati po Oh, siya. yes. At salamat. At nandyan din si Pastor Lito Pastor Lito. Di Guzman. Yes. Magandang gabi. Magandang Pastor gabi. Lito. Ayan, patuloy po. Paki-spread po sa mga kapatiran po dyan sa inyo. Mag-tune in din po rito. At nandito rin si Moises Delirio. Ayan, nagtatanong din siya. At ayan, patient si Virtue talaga, Brother Moises. At ito, nandito na tayo. Sino kayang kasama ni Brother Ayan! Moises? Si Lita. Ayan, Sister Lita. Delirio, sorry at baka mabanggit mo na naman ako na na-miss kita, Sister Lita. Ayan. Yeah, yes. At of course, kay Jed at kay Brother JB. Kasama namin at ayun. Nag-observe at sila din ay magiging guest din natin sa programa pong ito. At si Kino Nico. Ayan, si Nico. yan. Ayan, Nico. Ayan, Nico. salamat at naka-tune in ka rin. Of course, si Teo Villamil. Ayan, maganda yung ngiti ni Brother Theo, ang ating technician. Yes. Together with Engineer Oliver. Salamat po sa inyo. We cannot definitely do this without you. Yes. Kaya salamat. May Yahweh bless both of you guys. Okay. Meron naman ako dito, Sige if po, I may Pastor. greet si Brother Chuck. Brother Chuck, good evening. Welcome sa ating Bible Cafe. I'm sure Ate Imelda is there next to you watching also. And the rest of the family, please give our regards. Si Angeline Ursubia, Maya Pabengi, Angeline, Sis Angeline, happy and enjoy watching this episode natin. At ganoon din kay Jonathan Bacani. Kapatid na Jonathan, welcome. Good morning sa iyo diyan. I'm sure naamoy ko na yung brewed coffee mo diyan. Ayun. Enjoy it and just continue stay with us as you enjoy your first cup of coffee. Si Lloyd Tayaban. Nag-read ba si Lloyd? Ay, hindi pa. Hindi pa. Sa Okay, akin yan. si Lloyd Tayaban. Welcome. Thank you for watching us at this time. Ganun din kay Sir Errol Dakami. Salamat Sir Errol, you are with us even online and sa physical. Kasama ka namin. Salamat. All right. Thank you for watching, Sir Errol. At sige po, Pastor, tungkol po sa dito sa nabasa natin sa Proverbs, especially dito sa 19, the Lord by wisdom founded the earth. Ay ito ay ang create ng ating Panginoon na talagang with wisdom. Kaya nga dito nakita natin na yung water Yes. nag-evaporate at in the form of dew in the morning ay nandyan siya. So yan ay parang may cycle siya na nangyayari. Okay. At continuous yan until the end of time. May experience natin yan. So Tama. nakita natin yung pag-found ng ating pag-create ng ating Panginoon ng ang heaven, full of wisdom talaga. Ngayon ang question ko, Pastor, ay yung wisdom of men ay ang sabi nila ay para tayo po ay maging malakas, ganyan, para ang tayong bansa ay to control the world, we will create nuclear bomb. Parang ganon. Yun ang wisdom nila is to so that nobody can dare to attack them. Parang ganon. Alright. So yung wisdom ng men ay nakikita natin na dito ay destructive doon sa creation ng ating Panginoon. Yes. Ang tanong dito, Pastor, ay ginagamit ba dito ng yung wisdom of men ay para sa gain nila even to the point na masisira yung creation ng ating Panginoon? Short-sighted kasi ang wisdom ng men.
alam natin, if man will not submit and ask for direction kay Yahweh, they will always come up with the ideas na sabihin nating kabihasnan, wisdom. Pero if it is not of God, then what it is? What is it? Usually naman ay may halong evil yan eh. And evil is into first you destroy those around you. When no one else is around, then you can destroy yourself. Actually, yun ang pinaka-idea ng evil eh. At one time, I read an article explaining what is zero. Zero is first you eliminate everything without you, and when nothing else is around, then eliminate yourself within that zero or circle. Kaya maraming mga logos or maraming mga companies, they're actually using that symbol. That is coming from the enemy. Now, kung ang tao ay meron siyang maimbento tulad ng mga as you mentioned, Brother Fernan, yung nuclear bomb, mga bagay na gano'n, sure, it serves them for a while. Nung nandun po kami sa Las Vegas, Nevada, imagine yung palang yung nuclear waste, yan ay malaking problema on how to bury it, to dispose. Opo, kaya lang binibury nila yan na napakalalim. Gumawa sila ng sariling place sa Nevada at doon po nila binibury yung mga nuclear waste. They're in a container, very sealed tight na container, but that has an expiration. Eventually yan ay magli-leak. Eventually yan ay magiging kabahagi ng ecosystem natin at it will poison ang ground, it will poison just about everything. Pero makita mo yung mga aircraft carrier, yung mga power plant, ito ay powered by nuclear. Parang it's so convenient, it's so wise, it's so serving, pero for the meantime po lahat yan. Kasi yung waste pa lang yung pinag-uusapan. And now, it's becoming more and more obvious that a war is coming. Eventually, gagamitin na naman yung mga nuclear weapon nila. That will do more damage na naman. Na kahit na, yes, they are digging and creating all kinds of underground cities, pero eventually, they will also suffer sa kanilang ginagawang, they wanna provoke nations to commit into war, and then gagamitin nila yung mga nuclear weapons. That is the wisdom of man. Ang wisdom of man, hindi po siya maglalast. It is designed for just a moment. Kaya sa atin, we are blessed. We are fortunate because simple people like you, simple people like us dito sa studio, where we are invited and we are candidates to know the wisdom of God, and when we possess it, pag in-apply natin sa buhay natin, it is actually lasting. Mas, we have much advantage kumpara sa mga taong nasa gobyerno, nasa mga position na all they are talking about ay yung wisdom of man. Okay. Brother Joseph, merong ang tanungan? May malayo po sa pero tatanong ko na rin, Pastor. Tanong ko kung may pananagutan ba ang mga pastor na tulad nyo, kung ang kanilang miyembro ay hindi nila, halimbawa ako noon ay isa akong ahente, no, pero ang tinitinda ko ay bawal. Sin product. Alright. May pananagutan ba ang pastor na aking ang church na kinabibilangan ko kung hindi ako binabawal kung patuloy ko pa rin ginagawa ang aking trabaho? Pero po yun ang pinagkukunan ko ng kabuhayan.
Yes. Mhm. Alright. Well, yun na nga, Brother Joseph. Yesterday's episode, we talk about yung mga pastors na dahil nga sa iba yung kanilang agenda, iba yung kanilang motive in having people listening to them. No? Number one is it appears for them, they swallow the idea na the more people listening to them is the more they're becoming right. No? Magiging paramihan ang dating eh. So now, kung ang pastor, number one, kung hindi po siya maalam kung ano talagang gustong iparating ng Panginoon sa mga tao regarding sa kanyang salita, sa kanyang wisdom, eh hindi naman po niya kayang iparating ito sa mga tao eh. At secondly, yung motive niya is for people to come sa kanyang mga preaching o sa kanyang church para dumami sila and everything. That's all a given pastor can do. Pero ang tanong ninyo, mananagot ba siya sa Panginoon later on na hindi man po kayo nabigyan ng warning or nabigyan kayo ng paalala, something, instruction na yung kabuhayan na you are involved in propagating more materials for people to sin, he will be liable. He will answer that. Number one is naging ambisyoso as if he occupied an office but he cannot deliver the function. Kasi ang isang pastor ay whether people will accept you or not, as long as we are delivering kung ano yung wisdom or kung ano yung instructions ni Yahweh na pinapaturo niya even from His Word. So now, dumating ngayon na Brother Joseph, ito na nga itong panahon na ginagalawan natin, na actually predicted, prophesied by people like Apostle Paul. Nang sinasabi niya sa one of his letters, I believe 2 Timothy, na sinasabi niya na darating yung araw, yung the days will come na ang mga tao, they will choose someone, they will choose a minister, they will choose someone to preach a gospel, and yet doesn't yung hindi nila ginagalaw yung mga sabihin natin yung mga carnal ambition ng tao, rather gusto nila yung preacher ay kinikiliti yung kanilang mga tenga, ibig sabihin yung pleasing sa kanilang pandinig. That's the kind of audience we have now, majority. Kaya kung if you wanna have one big church, so never mind delivering the word of God. Kaya lang maraming mga pastor ngayon ginagawa nilang kabuhayan ng ang pangangaral nila sa salita ng Diyos. Siyempre kung the more you get into the core ng teaching ng Bible, the less people ang makikinig sa iyo. Kaya ano yan you have to choose. Do you wanna be a channel, an avenue of Yahweh na makarating sa mga tao ang katotohanan and let them choose, or you keep on covering para bang kino-quote mo para mapatuloy lang silang nandyan sa iyo, and mananagot po tayo pag ganun ang naging approach natin, lalo na we are the lamp, ika nga sa Book of Revelation. Every church is a lamp, and siyempre ang lamp, ang key dyan ay yung pastor. Kaya nga going back sa episode natin yesterday, ang mga tao, they're clueless because mainly they listen to the suggestion ng pastor nila na actually there is nothing much to do. There's nothing to do. Or when it comes to the law of Yahweh, it's optional. You can obey or you cannot, you don't need to obey. Yung mga ganun na approach. Kaawa-awa ang mga taong nakikinig sa mga ganun na klaseng preaching. Okay, salamat Pastor. Nandito rin si
Angeline Orsabia. Yes. Ayan. Yes. Opo, salamat po, Pastor. Sabi niya, welcome po sa ating programang Bible Cafe. Yes. Ayan, at eto na, bigyan na natin ng answer. Ang katanungan ni Malu Vergara. All right. Pastor, can you have wisdom without knowledge? Mhm. Salamat po. Can you have wisdom without knowledge? Okay. Okay. Before I will answer that, I wanna greet the people dito sa aking screen. Ano po? We have Sister Virgie Yan. Sister Virgie, magandang gabi po. Yes. Please say hello sa family, kay Kuya Tino and everyone. And no worry, JB is here with us. Nasa likod ko lang siya, kaya lang may wall, kaya hindi mo nakikita. Si Dennis, Brother Dennis Villapa, Respicio, Respicio, yes. Kapatid, magandang gabi at welcome. Parang first time kitang makita dito sa ating Bible Cafe. Nakikinig ba si Little One? Siguro kung nanonood siya dyan na video, Bible Cafe na. Ayan ang sasabihin niya. Si Sister Aida, Sister Aida Olais is watching. Sis Aida, Ate Aida, kumusta na po kayo dyan? Hopefully, everything is well and hope to see you even this coming Sabbath. Ano po? Say hi na lang po kay Vincent. Nawa ay tuloy-tuloy lang ang healing niya. Salamat po sa inyong panonood. Yes. Panonood. Dati, pakikinig lang eh. Ano po yung tanong ni Ate Malu Vergara? Pastor, can you have wisdom without knowledge? Salamat po. Well, Yahweh can work in many ways to convey ang kanyang wisdom. Kung wala po tayong copy of the scriptures, then Yahweh will find a way to convey sa atin ang wisdom niya. Ano po? But halimbawa, tayo po'y nasa kabundukan or mga ganon na place at wala po tayong mga literature like the Bible, wala tayong mga printed materials. Can wisdom wala po siyang room na ma-convey ito sa mga tao? Ano? Meron po siya. Ganon ka-wonder ang ating Panginoong Yahweh. But, for us, na meron na po tayong copy of the scriptures, and then we desire wisdom from Yahweh, at the same time, we ignore His Word, we don't give time, we don't invest our time in reading and meditating sa Kanyang salita, and then we ask for wisdom para hindi po siya tama. Kaya, the best way to gain wisdom from Yahweh is to continue. Babad mo ang iyong sarili, ang ating mga sarili sa kanyang salita. With a lowly heart, with a humble heart before Him, let's seek understanding sa kanyang salita. Let us apply ang ating natututunan na mga habilin niya. We apply, isasabuhay natin yun. Then wisdom is so sabihin natin is so candidate that He will lead us to the next step and to the next step. The next thing you know ay we will be living under sa wisdom ng ating Panginoon. Kaya dalawang klase, Sister Malu. One is kung wala kang copy of the Bible, wala kang source of a copy, then Yahweh has a way to, as long na yung nandun yung heart mo, wanting to have wisdom from Him. Kung meron ka naman Bible, if you want wisdom, you should invest time reading, studying ang kanyang salita. Ayun. At in connection po dyan po sa wisdom na ating napag-usapan, Pastor, nabanggit nyo kanina yung synthetic. Yes. Yan ay yung one time, yung hindi na nagkaroon ng another cycle. That's yung wisdom of men ay synthetic compared doon sa organic na parang yung buhay ay na
ay yung ating Panginoon pag ang kanyang wisdom ay parang considered siyang organic. At bago kami napunta rito, Pastor, ni Brother Joseph, ay nag-usap Yes. kami kasi nag-visit siya sa hospital Mhm. at nakita niya yung is that your uncle, Brother Joseph? Hindi po, kamag-anak lang po ng isang kakilala. Ayan, kamag-anak at nakita niya na nandun na namamaga yung mga katawan at tinignan niya yung buong sa mga taong nandun ay halos parehas sila Parehas ang sakit. sakit. Oh, wow. So, ito na siguro yung kung sa physical naman natin ang synthetic, yan po ay destructive talaga, no? Kasi kung ano yung kinakain natin, more open than not ay synthetic po yan at kaya yun ang nagdudulot ng ito na witness ni Brother Joseph. Ang katanungan, Pastor, ay pakibigyan po ng more in-depth explanation po ito yung synthetic na at organic po sa ating panahon ngayon dahil nakikita natin na bakit mahal yung organic. It is worth paying yung organic over doon sa regular. Yes. So we're talking yung halimbawa yung organic food gano'n. Yes, Pastor Fernando. Yes. Sure. Napakagandang yan topic na pwede nating ma-present sa ating mga viewers. By the way, we have about 20 minutes sa ating pong program. Kaya if you have a question that you want to send us, it's better you send it now. Ano po? Dahil nga we started late at ang ating time is up to 7:30 sa PM po dito sa Pilipinas. Kaya if you have something to ask, it's better to send it as early as now. Yes. Now, ang synthetic kasi, pagdating sa pagkain, Brother Fernan, ang synthetic ay binuboost nila ang yung mga pananim, unnatural, kumbaga by chemical, binuboost nila yung kanilang tubo, yung kanilang laki, yung kanilang pamumunga. But ina-alter nila ngayon ang natural way ng paano dapat yung growth at saka yung bearing fruit or yung kung gulay man siya ng wisdom or yung tinatawag na organic way. Pag ang synthetic, halimbawa yung GMO, ito po ba ang tanong, Brother Fernan? Yung sa mga pagkain? Yes, opo, Pastor. Mga pagkain muna, wala pa po tayo sa mga gamot. Ito po kasi ang naging problema eh. Ito yung naging epekto ito ng pakikinig dahil ang isang tao ay meron siyang kurbata o kaya makita mo meron siyang naka-robe siya ng puti para bang everything na ang sasabihin ng taong yan will be good for the person. I hope ang ating mga viewers, we know that's not true. Dahil ngayon, salamat at free pa ang internet. You can actually research all kinds of materials regarding sa health ng tao. Now, going back dun sa pananim, halimbawa po, tinanim ninyo pag tinanim mo yung organic na mga seeds sa organic na soil, ang mangyari po dyan, pag hindi mo ini-spray o binobombard ng chemical ang soil, what will happen is you will have those microorganisms na nasa soil. Kaya sabi nga nila, if you get a handful of soil and you look at under sa microscope, there are billions of microorganisms nandoon po, buhay sila. So now, kung organic yung soil, itanim mo po ang seed dyan. Pag tumubo yan, yung mga organic organisms na yon, they help carry the nutrients to enter sa halaman or sa prutas, and then yung nutrients will continue to flow. Kaya yung nutrients ay nandyan nasa mga leaves, nasa mga branches, or uuwi siya sa mga bunga niya. Kaya when you eat yung mga ganong klaseng organic, they're full of nutrients. Now, ano naman po yung synthetic? Ang synthetic, number one, is they spray
i-condition nila yung soil, they spray synthetic fertilizer. So ngayon, pag synthetic po siya, you are killing those microorganisms. So now, pag namunga na siya, i-spray na naman ng continuous yung spray, lumalaki, gumaganda yung halaman, pero wala pong nutrients. Bakit? Kasi pinatay mo yung mga microorganisms na dapat nagdadala ng spray. Number two, yung spray na yan ay nalalanghap po ng mga farmers, kaya marami po sa mga farmers natin ngayon, meron po silang problema sa kidney. Yan, pero ang original na plano ni Yahweh, when you plant as a farmer, every time you touch the ground, ay yung microorganism, they're so tiny. They're so tiny na pag ginalaw mo sila, andyan lang sila sa air. And then you inhale them. And the more you inhale of those microorganisms, the more it strengthens your immune system. Kaya yung mga farmers po natin dati, malalakas at mahahaba ang kanilang buhay. But look, ano pong klaseng health condition ng mga farmers natin ngayon? Dahil they pursue yung nagmamadali sila na sure yung crop, sure yung harvest and everything, pero yung nai-inhale nila, ang problema ay something that will kill them. Yun ang difference na synthetic at organic pagdating sa pananim. Ayan. Salamat, Pastor. At yan na siguro yung reason bakit yung kakilala ni Brother Joseph ay farmer din siya. At Okay. ganun din yung simptomas na nakikita natin. So, salamat. Possible, yes. Dito sa Bible Cafe ay hindi lang yung Bible ang ating tinutuklas, binibigyan ng interpretasyon, pati po yung everyday na na-encounter po natin na Yung bibigyan health ng tao. Yung health ng tao. Tama. Ayan, so hindi lang spiritual, kundi pati rin physical natin, dahil pag tayo po ay sickly, how can we serve the Lord kung tayo po ay Totoo. sickly po yan. Yes. At ito po si Chuck Craig. Opo. Sabi po niya, magandang gabi, Pastor Ram. Praying the Holy Spirit leads you and prepared our hearts to hear His word. Amen. In Yeshua. Amen. Amen. Amen Amen. po. Salamat po at nakikinig pa rin po kayo. At ito po ang another kapitbahay natin sa Quezon Hill, Pastor Ram. Alright. Brother Rico Vega, watching Bible Cafe and family from Canada. Yan. Canada. Yan, yung gate nito na bago tayo tataas. Yan. Alright. Vega po yan. Rico Vega. Yan. Okay, Brother Rico. Salamat Yes. for watching. At bigyan naman natin ng kasagutan ng katanungan ni Tanya Adrias. Ang Yes. sabi po niya, Pastor, ano po ang difference ng servant at bondservant? Alright. Sabi po kasi ni Paul sa Romans 1, Okay. 1, Yes. Paul, a bondservant of Jesus Christ, called to be an apostle, separated to the gospel of God. Thank you po. Alright. Salamat po, Brother Fernand. By the way, we want to welcome si Pastor Ray Makadangdang. Ayun. Calvary Chapel, Paniki. Ayun. Welcome po, Pastor Ray. Thank you for watching sa ating programang Bible Cafe. Ang question ni Sister Tanya, na ano daw ang difference ng servant at bond servant. Sabi po kasi ni Apostle Paul sa Romans 1:1, Paul a bond servant. As read by Brother Fernand, Paul a bond servant of Jesus Christ, called to be an apostle, separated to the gospel of God. Very good question yan, Sister Tanya. Now, ang servant ay say meron kang utang sa isang tao, and you cannot pay it monetarily. So i-offer mo ngayon yung service mo, yung skills mo, o kaya yung alam mong gawin. Say marunong kang magkarpintero, sabihin mo, okay, let me just serve you doing all these things, most especially yung pagka-carpenter sa iyo for number of years. Alright, so let's say nag-usap kayo, 6 years kang magtatrabaho sa kanya dahil doon sa amount na utang mo sa tao. Alright, nagtatrabaho ka,
And yet, pagdating nung 6 years nang natapos, tapos ka na. So, now sasabihin niya, now you're free to go. Dahil nabayaran mo na yung iyong utang sa akin. And yet, maraming mga servants na within that time, 6 years o 2 years kung ano naman yung time na in-spend nila with that master, they realize na how good and how pleasant of a master you are, o yung taong kung kanino siya may utang, at he spent time working and living kasi stay in yan eh. So now sabi niya, may I just stay po, may I just stay, because I've realized na what kind of a person you are. So, ang gagawin nila, alright, if you wanna stay, I will let you stay, but you will stay for the rest of your life. Sabihin mo, opo, I wanna do that. So, they will pierce they will pierce one of your ears on the doorpost, and then they will let you wear an earring, and then yung earring na yan, that tells you that you are now a bond servant of that person. So now you have no more freedom to say someday, oh, I don't wanna serve you anymore. Yun po ang mga bond servant. In another way, if we wanna look at it this way, ang bond servant ay one who experienced a time with that master while he was a servant. So after ng pagiging servant niya, napatunayan niya na maayos itong master na pinagtatabuhan niya, then he will volunteer willingly to say, I want to be a servant for life. Yun po ang bondservant. Kaya si Paul, when he says, Paul, a bondservant of Jesus Christ, ang ibig niya sabihin, willingly, I volunteer to be his slave, his servant for the rest of my life, and there's no backing out. It shows, it gives a good name sa ating Panginoong Jesus, even Yeshua, when you say you are a bondservant. Why? Because He gives us time to experience and to test and see kung anong klaseng Lord or Adonai siya. So, pag tayo nagsiserve, tayo mga servant, remember, that is only the first step. That eventually, once we prove who our God is, our Yahweh, who our Yeshua is, then the next one is, I don't want to do anything in this life. I don't want to pursue any other direction, any paths. I want to be under your command 24/7. Then you are now shifting into becoming a bondservant. Yun. Kahit sa atin yan, kahit hindi na natin inaano yung bondservant, you just live a life na you do not own anything and have no rights whatsoever. Actually, yung pagiging servant pa lang, hindi ka pa bond servant, biblically speaking, ang definition po nila dyan ay one who surrenders his will to his master's will. Yun po ang servant pa lang, ha? Hindi pa siya bond servant. Kaya sa atin ngayon, servant of the Lord. So, I'm a servant of the Lord. Pero they sometimes do not know kung saan nanggagaling yung word na servant. Yan. Okay, salamat at alam ko naliwanagan si Sister Tanya dyan at in addition po dito sa bond servant, Pastor. Yes. Sa ngayon po, panahon natin ngayon ay maraming nagsasabi na I am a servant of the Lord. Parang common. Pero pag nasa office na niya o ito yung mga pastor na nasa simbahan na, iba na yung kwan naman niya ngayon. Parang siya na ngayon ng master doon sa mga nasasakupan niya. So parang patingin ko, Pastor, ito ay parang contradictory doon sa nagko-contradict doon sa claim niya na siya ay bond servant ng Panginoon, and yet parang doon sa tao nasasakupan na siya naman ay parang master naman ang treatment niya. Parang ganoon, Pastor. Oh yes, marami naman na like I said, ginagamit nila yung word na servant, but they're not living yung hindi nila pinuposes yung talagang what is to be
a true servant. Ang true servant 24/7 yan eh. Mhm. Someone na paano ka implement ng mga personal preference. When someone above you, that is your master. Ikaw ay isa lang someone na natoka ka lang eh. You were just assigned for that particular particular area, pero you should behave wisely and rightly because a master above you is watching you 24/7. Kaya Yun. anong klaseng servant ka na alam natin may mga parables sa Bible, Brother Fernan, Kuya Joseph, na pinatawad siya ng master niya pero nakita niya yung someone lower than him or someone who owes him money, yun, lumabas yung natural niya. Pag pala mas mababa sa kanya, iba yung treatment niya, harsh pala siya, pero sa mataas sa kanya, talagang nagmamakaawa and everything. I believe we have some viewers that maybe we can greet for now, Brother Fernan, before we go to the next topic. Pastor, parang walang additional na bago dito po sa... Okay, I wanna greet si Miko V. Gutierrez. Welcome sa ating pong programang Bible Cafe. Thank you for watching us. Si Attorney Marian. Ayan, salamat Attorney. po for tuning in, watching us sa episode na ito. Hope everything is well po sa inyo dyan. Nasa Lingayen po ba kayo, Attorney? Salamat at nandito kayo. Si Brother Jonathan, meron po siyang sinasabi dito, for the sake of interaction po, Pastor Ram and brothers. Ask ko lang po kasi medyo sensitive po na topic ang slavery dito sa US. Applicable pa po ba ang having a servant or slave sa panahon natin ngayon? Ang pagdating sa batas sa mga slaves ay kanya-kanyang kung ano yung context mo, yung land na ginagalawan natin, they have their own batas. Kung siguro napunta ka sa mga other places other than United States, yung pagtrato nila sa mga slaves noon na siguro sa 50s, gano'n, mga 60s and earlier times ay iba yung pagtrato nila sa mga slaves. Though ang slavery ngayon is na siya, modest na siya. Alam natin nandito ngayon Brother Jonathan yung mga entertainers, mga famous na mga singers. Meron mga presentation sa YouTube na pinapakita sila how innocent, how modest ang isang tao, and then some kind of a big recording company, they pick them, they choose them, pero tingnan mo yung progress ng kanilang image from very simple person na talagang dito to the point they will present themselves nude or half nude sa mga concert. What happened there? Isn't that a slavery? That is worse than slavery, pero it involves money. Money lang, yun lang ang difference ngayon. Pero that kind of slavery is sometimes worse pa sa panahon natin ngayon because may mga usap-usapan na before you can become famous, there's so many steps, mga papagawa nila sa iyo na you will mahirap lunukin. Kaya nga sila, they're getting into alcohol and drugs. I believe that is also a slavery, Brother Jonathan, or yung they pay you right, but then you don't have your own life, lalo na dyan sa Amerika. Na kumbaga, yes, we make dollars and we have this house, pero tingnan mo, ang lahat ng kilos natin is dinumero. Imagine, punta ka sa restroom na tinitingnan mo kung 3 minutes ka na sa restroom, na anong klaseng buhay yan, no? So that's also another form of slavery, pero hindi lang katulad ng slavery in the past na talagang they own you. Literally, nandun ka sa kahit anong gawin nila sa iyo, i-abuse ka nila. No longer that. Pero actually, the spirit is still there. They only pay you. They only pay you now. Si
si Pastor Renan. Yeah. Ana Mangonon is watching us. Pastor Renan, welcome. At ngayon ka lang. We have about 30 minutes. We will conclude ang ating episode for the day. Any question na ano natin dyan, na kuha natin, send us so we can talk about Yes. kung ano man ang gusto mong pag-usapan natin. Sister Crema Canlapan, again, thank you for being with us, Sister Crema. Welcome dito sa ating Bible Cafe. Jonathan Bacani, salamat po, Pastor. I hope that helps, Brother Jonathan. Yes. Anything then, Brother Fernan? Masabi ko lang po, Pastor, na sometimes yung status natin sa buhay, yung sikat tayo, actually ay slave po tayo niyan. Dahil maraming nakikita tayo, slave po tayo ng kasikatan natin dahil pag hindi na tayo sikat, ay anong resulta niyan? Kung minsan nagsusuicide na isang tao. Yes. Hindi nila matanggap. So, live simply and yan po ang pinakamainam po. I see. Yeah. Yes, until you're clacking in and clacking out. That is a one sign na hindi pa natin hawak ang ating kumbaga hawak ang ating panahon at ang ating buhay. You know, something is holding us. Yes. Merong naka-attach sa likod natin. Well, nagrereklamo si Pastor Renan na very slow internet daw. Actually, may numero dyan eh. Tingnan mo na lang sa likod ng modem mo. Yun na lang pwedeng makuha ng atensyon. Basta kami dito ay wala na po sa control namin yan. Pastor Renan. Sabi ni Pastor Chuck, howdy, Sister Crema. Ayan, and he also gave us the approval na, opo. I guess you're saying something about the slavery sa US, Brother Chuck. Ano? Yeah. Alright, anything more than Brother Fernan? Wala na po, Pastor. Ito lang kay Crema Canlapan. Good early morning po. 4:30 a.m. here at sa Las Vegas. Ayan. Mainit na ba dyan, Sister Crema? Adonai willing, I will get to taste yung 100s dyan sa Las Vegas. Parang slow down muna tayo sa Vietnamese soup. Dahil nung winter, it was perfect. Pero ngayon mainit. Ano kayang masarap na kainin dyan, So 4:30 dyan sa Las Vegas. Thank you for waking up so early and turning on your internet to be with us sa episode na ito. Please say hi to family, kay Brother Chris, your sons, at ganoon na rin sa entire Canlapan family. Sa mga CMI brethren natin. Hello, if you will watch this recorded, we wanna say hi from Bible Cafe na magandang araw po sa lahat ng mga CEMI, Charismatic Evangelical Ministry International. Yun. Si Ate Malu, meron siya dito, Brother Fernan, before we will close. Meron siyang sinasabi. Pinapalam na niya, nakikita namin, alam ko na nanonood ka, real time. So keep on watching at gisingin mo yung mga natutulog pa diyan. Nandito po ba yung yung message niya? Parang sa inyo o wala? Live a simple life, sabi niya. Nakita niyo? Parang live a simple life and be contented. Very good. Salamat po, Ate Malu. Para masaya ang buhay. Ba't wala sa akin dito? Para masaya ang buhay. Live a simple life. Exactly. Kasi kung you live ay kumbaga, ang tawag dito, yung luxurious, ay marami kang kailangan. Hindi po ba, Ate Malu? But a simple life, we have something to wear. Meron po tayong kinakain 3 times a day. Beautiful. We have time to worship Yahweh, and we have more time to serve Yahweh in many different things. Yan, kaya masaya talaga ang buhay.
Parang sinasabi ni Sister Crema, sobra po, heat wave, 113 Degree. Fahrenheit today. Wow. Ako, ang init niyan. Woo! Anyways, we'll see. We'll stay indoor pag ganyan ng panahon, Sister Crema. Si Don Fernando is watching Yeah. us. Mhm. Don, magandang gabi. Please say hi kina Sister Ren, Yes. kina Ate Josie, at kay Sebastian. Yan. Tell everyone we want to say hi. Si Pastor Renan. And maybe we can tackle this before we end our episode. Sige po, Pastor. Sabi po niya, I what will- do you say Yeah. about this news from CNN? Canada is the second nation to legalize marijuana. Ayun. Any thought doon, Brother Fernan? Before I'll give my thought, even Kuya Joseph. Yeah. Any thought from a Marijuana. nation who legalize marijuana? Well, actually, yung marijuana is medicine po yan if we will use it properly. Mhm. At marami pong nagbe-benefit na may mga sakit, mga na-cure po ng marijuana. Yes. At kung ito man ay illegalize, for as long as it is parang monitored, yung parang anong tawag mo doon, Pastor? Yung parang prescribe kung kailangan with prescription. Regulated. Yung pag regulated po siya, Yes. I think it can help dahil ang marijuana ay kwan po yan, organic or natural na medicine po yan. Kung mali ang paggamit, dun lang po siya parang hindi maganda. Yes. Alright. Pero Okay. dito po sa atin, mahirap po yan. Mahirap? Dito po sa Pilipinas, mahirap na maging legal ang marijuana. Okay. Mhm. Ba't niyo po nasabi? Maabuso po yan. Okay. Mhm. Alright. Ano kaya yung more safe? Yung gin o yung marijuana? Para ng pastor. Ha? Pero sabi nga, ang alak sanhin ng kaguluhan. Tama po, napatunayan ko. I see. Mhm. Pero ang gin ay synthetic, di po ba? Mhm. Opo. Synthetic. Yeah. Now, ang if people will study paano po nilegalize o ginawang illegal ang marijuana, at certain point po yan, legal naman ang marijuana. Ang marijuana sa Amerika noon was the number one nilang pinupuntahan pag sila ay may karamdaman. From headaches to fever and everything else. They immediately take marijuana. Hindi naman yung sinisindi mo siya. Hindi, you can make oil out of marijuana and you can make tea out of marijuana. Mga ganun na approach. But then again, someone ay wealthy multi-millionaire na family. I cannot mention this kasi mare-record siya eh. Na they want to put together a synthetic medicine. Ano po? They want to put together synthetic medicine. So, ang ginawa nila, they made marijuana, they give marijuana a bad name. Parang sa mga TV, pinapakita nila ang marijuana is associated sa mga lasenggo, ang mga marijuana is associated sa mga crime, mga criminals. So, just a matter of time, yung mga bata na naging, na siya, they look at marijuana as something so evil. So, ngayon, dumating ngayon, pag may headache sila o may karamdaman sila, now here's the synthetic medicine. Totoo po ito. Hindi po malayo ito. We're not even, wala pang 100 years. Ito po ay dating used to heal many illnesses, ang marijuana. Now, siyempre ngayon, the same thing sa atin po ngayon, ang alam natin, na ang marijuana has a very, very bad image or name pagdating sa kagad ang nakikita natin, marijuana is a gateway to drugs, or marijuana andyan na mga tropa-tropa, sila yung mga out of their minds. Pero isn't it, marijuana is also a medicine. Kaya yun po ay dapat mabigyan din siya ng magandang pag-aaral na are we gonna continue just to have synthetic medicine when we go to
sabi natin pharmacy, or can we also incorporate something organic na just itself ay naghihil na siya ng mga karamdaman ng tao. Ayun. Mm. At Pastor, meron pong text dito ni Lilia Gadi. Good evening, Pastor. Meron po akong tanong. Nasend ko na after Tanya po. Walang nag-appear Wala. kasi dito sa akin, Pastor. Wala din sa akin eh. Mhm. By the way, my beautiful sister Linda Rebels is watching us. Salamat Achi for for with us. Yeah, Achi ang tawag namin sa mga ate. Mhm. Linda Rebels is watching. Welcome po. Welcome Achi kening Bible Cafe. Ayan. Thank you for loving, sending us the love and heart dito sa ating programa. And we are about to end our episode. Hindi natin makita yung question ni Manang Lilia. But tomorrow we will first tackle po. We'll try to find yung tanong ninyo. Kaya kung hindi namin mahanap dito, just Resend. text us. Ayan, resend Resend. lang po. Resend lang sa amin. But with that, any parting words, Brother Joseph, Brother Fernand? Ayan, salamat po sa inyong panonood. Hanggang bukas po muli. Sa inyo, magkita-kita po tayo. Ako naman po ay nagpapasalamat sa patuloy ninyong pagtangkilik sa programang Bible Cafe. Nawa ay again our invitation for you to send us your questions para maging interactive po ang programa Tama. pong ito. Yes. And we will be happy to answer po. At Yes. again, antabayan nyo po ito dahil tomorrow ay nandito na naman po kami. Prepare na po yung questions po ninyo at pwede nyo i-send maski off na po yung off the air na po itong programa natin. Yes. Magandang araw po. And by tomorrow, pag-on pa lang ng program natin, send na yung mga questions. Then Yes. we can talk about many different topics. Ano po. But we always start naman sa Book of Proverbs. Salamat po sa inyong panonood, and thank you for sending us your questions, your comments, and salamat sa inyong consistent, sa ating mga consistent na mga viewers. Salamat sa inyo. You are an encouragement sa amin. And hopefully you can share this sa inyong Facebook account para makita din ng mga friends ninyo, ma-invite natin sila so they will also benefit sa Yes. lahat ng mga marami nating napapag-usapan na different topics po dito. Dahil ang layunin natin, Mhm. help sa ating mga physical bodies at ganoon din po sa spiritual. Yes. So, yun lang naman po ang layunin natin dito. We wanna put together ang ating mga minds, ang ating mga hearts through this program. Kahit po nga malala yung distance natin, possible po ngayon by the technology that we have. Well, again, ito po si Pastor Ramesses Gamboa ng Calvary Chapel, Baguio City. And as we always say, mabuhay po tayo sa pangalan ng ating Panginoong Yahweh. Shalom. Shalom. Hindi nila ibinubuhay kung ano ang tinutunan dito, nag-embrace dito sa tinatawag na prosperity gospel. No offense, instead of finding God in those